ating chicken curry, I'm using the green curry paste, guys. This is from Thailand. Let's try this, guys, kung ano, masarap ba. At saka, this one, guys, with fish sauce, na Thailand din yan, guys. At saka, coconut. Thailand din ito, guys. Made in Thailand. At saka, ano, guys, itong talong na maliliit. This is also is from Thailand. Maliliit siya lang, guys. Ito lang talagang talong yan. At saka with, syempre, hindi mawawala yung chicken. Yan, guys. Yung ano ito, guys, yung aba ba yun, guys? Meat. Walang ano ito, guys, walang buto. With matching leaf na basil. I don't know, guys, if I pronounce right, but Basil, or whatever, ito, guys, yung gagamitin ko. Okay, guys? So, we start cooking now. Onions to, guys. Di, okay lang na. Kaya ako naman na-ibus over. So guys, everything is ready. So, tayo ay magluluto now, guys, okay? So, at painitin muna natin itong, ano, guys, para lagyan natin ng mantika. Yan, guys, ha. Yan. Uunahin natin yung luya. Kasi yung luya, guys, luya ang unahin muna natin para babango siya. Yan, ganyan. Luya. Luya. Tapos yung ano, garlic. Sunod natin yung garlic. At saka itong onion. So guys, isunod natin yung manok. Yan. Yan, guys. Oh. Ganyan natin yan, guys. Diretso na yan, guys. Ano? Yan. Aluin natin. Gigisahin muna natin sandali. Para medyo mag-ano yung ano niya. Yan. Mag-a-absorb doon. Ito, i-ano muna natin at tatakpan natin sandali. Yan. So, tay-tay natin sandali yan, guys. So, guys, tingnan natin, guys. So, guys,
isusunod natin itong green curry paste na made in Thailand. Ito ang laman guys, ito. Green siya. Green curry paste. Ika muna at ito. Lakihan muna natin. Wait muna. Ito guys, ang green curry paste. Yan o. Yan, ganyan yan. Nagabanha magkadiya oy. Yan guys, oh. Amoy curry talaga guys. Oh, yan guys. I-ano natin. I-mix natin. I-mix muna natin yung green curry paste na ano sa manok para mabango na siya guys. Tapos isunod natin yung coconut. Coconut milk. Yan. Maliit lang ito guys. 165 ano lang. Yung ano niya. Hindi ang malaki. Yan, ibuhos natin. Tapos lagyan natin ng tubig ito para kasi kulang yung ano. Isa din yung ilagay natin yan. Yan, isa din yung ano. Yan, ganyan. So, i-ano natin yan. Oh, mukhang masarap ito guys talaga. Pakuluin muna natin sandali. Kunti, tapos ilagay natin itong so guys, isunod natin yung talong guys na Thailand din ito guys. Puro Thailand ito eh. Yan o. Yan. Ilagay natin yan. Yung talong. Tapos, lagyan natin ng fish sauce. Made in Thailand din ito. Ganyan lang guys, oh. Yan. Tama na. Isang ikot lang ba guys? Tapos, takpan natin para lalambot itong, itong eggplant. Ano muna natin? Takpan. Ayan, takpan na. Takpan. At tapos, i-low fire natin yan. Madali lang yung talong. So guys, malambot na ang eggplant. So ilagay na natin yung basil, whatever it is called. So this one guys, yung dahon. So ilagay natin dito yung i-haluin natin. Paghaluin muna. Yan. Yan. Mabango pala ito. O yan. Tapos takpan ulit. Takpan ulit para maano yung dahon. Oh. Yan na guys. Is done na. Ilipat na natin ito para for ready to serve. So guys, done na ang niluto kong chicken curry using the green curry paste guys. So try niyo guys. Kung sino man ang mahilig sa maanghang, ay siguradong paborito mo ito guys kasi maanghang talaga ang green curry paste. So yun na guys, ang recipe ko today. Salamat guys, thank you sa
ano guys, don't forget to watch, share, and like my video guys. Salamat. Bye-bye.